September 18, ayan guys. Ito po yung updated ulit. Therapy ni Kuya June Ibarra. Ito po tayo sa Duduro, Kandating, Arayat, Pampanga. Ayan. So, let's go again. So, kailangan po natin i-therapy. Kasi po yung case niya is yung mga spasm din. Ang tupid due to napakatagal ng ilang taon na rin siyang hindi na-therapy. So, again, watch niyo po today ang aming journey ni Kuya June Ibarra dito po sa Duduro, Kandating, Arayat, Pampanga. Gagawin, kasama ko sila ating mga asawa at sinastory na lang nag-aalaga. Again, shoutout nga pala sa lahat po ng mga anak ni Kuya June. Yan, sa mga lahat, shoutout. At sa side view ni Kuya June, yung kanyang mga kapatid, kamag-anak, at din kay Eden, ganun din kay Nestor, sa inyo lahat. Shoutout po. Ayan. Kaya Ate Belen, family sa Duduro din, yung napawala natin dyan sa ating si Nanay Belencita, Celsius sa kanyang pamilya, shoutout. Ayan. Siyempre, sa aking mga tita nene dyan sa mga yung Kagyat, Salak, Gutierrez dyan, shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Sa lahat ng mga kapatid ko, yung mga nakis ko, lahat ng mga pasyente ko at ating mga ibo namin sa inyo lahat. At siyempre, yung mga ating mga subscriber. So, magkita po tayo 500 plus ang ating subscriber. So, please, paki-like and share din po para makabot po sa ibang lugar at mabalik po yung ating mga ginagawa sa ating mga stock patients natin. Kung paano sila nakaka-recover. Siyempre, yung food vegan, ano ba, lagong care ng pamilya. Then doctors, proper medication, siyempre yung pag-aalaga sa ating pasyente. Siyempre, yung kinakain po yan. Yung kinakain na napaka-importante po na dapat aware tayo sa mga bawal mga kinakain ng ating mga stock patients natin. Ayan. Siyempre, si Dr. Mangkeken, sa tulong at awat tubi ng Diyos, pinagsama-samang pinag-aralan, ayan, nag-discarte kung paano pagaling ng stock. So, what's na po? Boop! Nar, hindi pwede mo. Kita mo, play. Pwede ka. Ay, ano ba naman? Dito yung kwarto. Ano ang Bible mo? Sabi nga ganyan, kaya kanya naman ang hindi ka mamasa na eh. Magaling mamasa eh. Hindi ka mamasa. Mamasa yung Joshua. Ito ba yung ating nabasa to? Joshua 1:8. Nabasa ka diba? Wala. Mayari na yun eh. Deuteronomy 30. Sinebe. Wala na yung kahit itong dami niya kahit hulo niya. Ika sa galing. Ika sa galing ba? Da. Na? Abasa mo. Kung naman sa mo. Ano kilim ba pa? Ako mo eh. Ano ba? Ay, yun. Ay, ito, pabasa na. Dati ay pwede na alam. Ay, niya pala bala ako wala. Hindi na. Yan na ba ada? Ilang bago mamasa eh. Sige, sige. So, magkano verse natin ang sa Deuteronomio. Deuteronomio 30:19. May pahayos dito. Yan. Ganda ko. Tayo. Deuteronomio 30:19. Ah, siya po yung alas. Kita mo niyo. Kaya ba nandal? Lupa na nandal. Lupa mo ngayon. Kaya ka ba na? Wala kayo ng camera. Ay, siya. Diyan mo ako. Ito ang makabilig. So, babasahin po ni Ate Eden yung Deuteronomio 30:19. Ayan. Sige. Basa po. Naipahayag ko na sa inyo ang mga pagpapala at ang mga sumpa. Piliin ninyo kung alin ang gusto ninyo. Kapag nangyari sa inyo ang mga ito at naninirahan na kayo sa mga bansang bumibihag sa inyo, maalala ninyo ang mga bagay na ito. Kapag kayo ay may mga anak ninyo ay nanunumbalik kay Yahweh upang buong puso kaluluwang sundin ang kanyang mga utos na aking binabanggit sa inyo ngayon. Kahabagan niya kayo at ibabalik ang mga magagandang kalagayan. Titipunin niya kayong mula sa mga bansang pinagtapunan sa inyo at muli kayong pasasaganain.
kahit sa ang sulok ng daigdig kayo ay mapatapon, muli nga kayong titipunin sa iba't at ibabalik sa lupain ng inyong mga ninuno upang muli ninyong angkinin iyon. Kayo higit niyang pararamihin at pasasaganain kaysa inyong mga ninuno, babaguhin niya at lilinisin ang inyong mga puso at gayon din ang inyong mga anak upang ibigin ninyo siya ng buong katapatan sa ganoon mabubuhay kayo ng matagal. At ang mga sumpang ito ipapataw ni Yahweh sa inyong mga kaaway na nagpahirap sa inyo. Muli niyong papakinggan ang kanyang tinig at susundin ang kanyang mga utos na ibinigay ko sa inyo ngayon. Pagpalain niya, pararamihin niya ang inyong mga anak at mga hayop at pasasaganain ang ani ng inyong lupain. Muli siyang malulugod sa inyo at pagpapalain niya kayo tulad ng ginagawa niya sa inyong mga ninuno. Ngunit kailangan makinig kayo sa kanya at buong puso't kaluluwang sumusunod sa kanyang mga utos. Ang kautosang ibinigay ko sa inyo ngayon ay hindi naman napapahirap sundin at unawain. Wala ito sa langit, kaya hindi na ninyo ito dapat itanong. Sino ang aakyat sa langit para sa atin upang kunin ang kautusan upang marinig natin ito ang magsasagawa? Wala rin ito sa ibayong dagat, kaya hindi ninyo dapat itanong. Sino ang tatawid sa dagat para sa atin upang kunin ang kautusan upang marinig natin ito at ang maisagawa? Napakalapit na kautusan sa inyo, nasa inyong mga labi at nasa inyong mga puso. Kailangan lang ninyo ang tuparin. Binibigyan ko kayo ngayon ng pagpipilian, buhay o kamatayan, kasaganaan o kahirapan. Kapag sinusunod ninyo ang mga utos na ibinigay ko sa inyo ngayon mula kay Yahweh na inyong ng inyong Diyos, at kung mahal na ninyo siya at ginagawa ng kanyang kagustuhan, pagpapalain niya kayo at lupang ibinigay niya sa inyo. Bibigyan niya kayo ng mahabang buhay at gagawin isang malaking bansa. Ngunit kapag tumalikod kayo at ayaw nang makinig sa kanya, sa halip ay naglingkod sa ibang mga Diyos. Ngayon pa'y sinasabi ko sa inyong malilipot kayo, hindi kayo magtatagal sa lupaing sasakupin ninyo sa ibayo ng Jordan. Tuloy ng Diyos, tuloy ng Diyos ng buhay. Hindi kaya niya pa po talaga. Kaya niya pa po talaga. Bakit hindi kayo ganyan? Bakit hindi? Na? Tutulong ka rin na namin pa rin. Wait lang. Hindi tayo. Lord, salamat po sa binasa po ni Ate Eden sa Deuteronomy 13:19. So, nakasaad po yung Panginoon ng pagpipili. Maraming salamat po sa mga kabay, pinagkakaroon po sa amin, sa pag-ibig, sa pagkakaroon, pagkakaroon, ng Panginoon, hindi po ng basbas. Binisyon mo mga kami Lord God, hindi Panginoon, itong support kung aking ang therapy gagawin kay Kuya Gilbert, Panginoon. As you bless my hands, Lord God, lahat po ng mga fibers, masin na mga tools, ang deliverance, Panginoon, ng Panginoon, ang kalakasan, Lord God, naniniwala ko, nothing is impossible, Lord God, ito po mga sa aming langit, sa pangalan ko ni Jesus. Bigla ka rin eh. Narawa ba? Oo. Matang-matang niya, tapos na ba? Oo, sige. Kaya pa niya? Na? Kaya pa niya? Doktor mo yung pagkakas. Oo. Putak ko ka rin eh. So ito po yung lagi namin ginagawa, si Nestor, yung kanyang pamangkin na nag-alaga sa kanya. So binubuot po ito. Talagang binubuot si Kuya June. Yan.
Kung magkakakit ba po? Wala po. Ayun. Ayun o. Ayun o. Albenda ng anak mo yan. Wow. Kat kayo pa ka ng buhay na eh. Papatay din pa. Sige, okay. Mabalik niya. Kat kayo pa. So kakat natin muna guys, yung part 2 natin mamaya.